The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa Pulangi, Albay, isang pamilya ang nabangga ang sinasakyang motor ng lasing umano na tricycle driver. Hinaing ni Joven Sanado, nais lamang makipag-areglo ng pamilya. Pero ang tricycle driver, nagtatago na. Makakausap natin ngayon si Joven. Magandang hapon sa iyo, Joven. Good afternoon po. Opo, kamusta ka na ngayon, Joven? Ayos naman po sa ngayon. Opo, at yung iba mo pong kapamilya, kamusta na ngayon, Joven? Yung asawa ko po, nakahiga pa rin po. Saka yung isa ko pong anak, yung maliit namin anak, nakakalakad na po siya pero iika-ika po kasi maiksi na yung isang paa niya. Opo, so maari mo bang maikwento sa amin kung paano nangyari itong aksidente na imbwelto po itong pamilya nyo? Nung May 1 po kasi, papunta po sana kami sa lugar ng biyanan ko kasi magpipiesta po doon, tsaka birthday po ng biyanan ko. Tutulong po sana kami doon sa gawain nila kasi may konting handa rin po sana. Yung pagdating po namin sa Cypress, hindi ko po kasi napansin agad na biglang sumupot tong tricycle na mabilis. Opo, Kaya pinilit ko rin pong iniwas sana yung motor na napagitna po kasi sa dalawang tricycle. opo, Yung naramdaman ko po, may inabot yung, akala ko yung motor, yung inabot ko sa likod ng motor ko. opo, Yung pala, nung pagkatumba namin, nakita ko po yung asawa ko, nakaupo na, tapos may lugo po sa ilong, tapos yung paa niya, bali na po. opo. Tapos yung anak po namin na maliit, karag-karga na po nung isang babae. Opo. So, ibig sabihin, Joven, itong tricycle ay nasa likuran nyo. Hindi po, nakasalubong po namin. So, Kasi umovertake po siya sa isa pang tricycle. Opo. Kaya pumasok po siya ng linya namin. Tapos nabangga na po kayo. Opo, nahagip po ng side wheel yung kita po ng anak ko tsaka yung asawa ko po. Opo. Kamusta dun sa lugar ng pinangyarihan, Joven? Ito ba'y madilim? Medyo maliwanag naman po kasi may street light po doon. Opo. So, May 1 ito nangyari. Mga anong oras po ito nangyari? Mga 7 po. Ng gabi? 7 p.m. po. Opo. At paano nyo, nakilala nyo ba itong driver ng tricycle? Yung tricycle po kasi,
mabilis na umaruro siya. Tapos mabuti, maraming tambay po doon kasi parang may sayawan din po kasi yun sa barangay na yun. Opo. Hindi ko na rin po napansin. Kaya maraming nakakilala sa kanya. Opo. So, nung sinasabi mo, Sir Joven, ito ay nakainom. Paano nyo nasabi na ito ay nasa impluensya ng alak nang mangyari itong aksidente? Galing po daw siya ng basta nasa inuman daw po siya galing. Yung mga nakakita po, lasing daw po eh. So, yung mga nakakita ay sinabi na nakita itong driver ng tricycle na bago ito mangyaring aksidente, ay nakipag-inuman muna ito. Opo. Opo. Hindi ko lang po kung saan pong lugar. Opo. Tapos nang mangyari itong nakabangga siya, imbis na tulungan kayo, ay tumakbo ito. Opo. Yung isang nakamotor nga po, muntik na din rong sagasaan niya eh. Kasi Opo. mabilis po yung takbo eh. Opo. Noong mga oras ba yon ay mayroong humabol dito sa tricycle driver? Wala na po kasi yung mga tao nakaano lang po sa amin lang, sa pamilya ko po. So, ibig sabihin, nung mangyari ang aksidente ay maraming nakakita? Opo. Opo. Noong mga oras na yon na nakabulagta na kayo dun sa daan, agad ba kayong itinakbo sa ospital? Inaano po yung inantay po yung risk kasi hindi po ginalaw yung asawa kasi bali po yung paa niya eh. Hindi pa Opo. pwedeng galawin po eh. Opo. Ano yung mga natamong sugat nyo, Sir Joven? Sa akin po, sa kamay, tsaka sa dalawang tuhod po. Tapos yung panganay ko, namin pong anak, sa may mata po, sa kilay. Opo. Tapos yung pangalawa namin anak, yung wala po siyang sugat. Tapos, ano na lang po namin na bali yung buto niya sa may hita po. Tapos yung asawa ko po, yung nagkarat yung panga niya, tapos sa may mata, tapos bali po yung hita, tsaka yung sa may baba ng tuhod po. Opo. At ilang araw kayo na malagi sa ospital, Joven? Mahigit pong isang buwan. At yung asawa mong sinasabi mo na balian ng buto, hanggang ngayon ba ay nasa ospital pa rin? Nakalabas na po kami ng June 7 po. Kasi sabi ko po, baka magdagdag yung bill. Opo. Kung pwede, sana, baka dito na kami sa bahay magpagaling yung Opo. asawa ko po. So, anong ginawa dito sa misis mo? Ito ba ay inoperahan or sinemento itong... Opera po, hindi po kaya kasi sa 70. Opo. Stainless po yung paa niya. Dalawang stainless po kasi nilagay eh. So, yung sa pangay niya po sana, stainless po sana. Kaya lang, nasa 100,000 pa po yung hinihingi. Sabi po, hindi na po namin kaya kasi yung mga inastos, halos inutangan din po namin yun eh. Opo, nasa magkano na yung estimate natin na ginastos natin dito sa pagpapagamot po ninyo? Kung lahat-lahat po, kasama po yung bill, Opo. nasa kulang-kulang po yung estimate ko lang po, kulang-kulang 400. 400,000. Opo. Paano nyo po ito nabayaran, Sir Joven? Ginawa ko po, yung video po, tsaka yung picture ng asawa ko, pinag-public post po namin, tsaka nanghingi po kami ng Tsaka yung mga ibang kakilala ko po, humingi din po ako ng kaunting tulong. Tapos, nangutang po, nagbenta ng kung ano po mabenta para po makalikom sa stainless po. Opo. At before po ikaw ma-accident, ano po yung trabaho nyo, sir? Construction po. Pero ngayon, nakabalik ka na ba sa pagtatrabaho? Ano lang po ako, pag halimbawa, ang dito yung kapatid ko po, pag may magbabantay po, kasi yung anak ko pong, yung maliit, yung pag mag-CCR po kasi siya, kailangan po niyang kargahin dalhin sa
CR kasi hindi pa po kaya niya. Opo. Kaya nandito po yung kapatid ko, nakapagtrabaho din po ako. Yung Kaya asa hindi po lagi. Opo, yung asawa mo, sir, ano yung trabaho niya dati? Wala po. Sa bahay lang po. Opo, ganito naka-apekto itong aksidente sa inyo? Itong pagkaka-aksidente niyo po at tinakbuhan pa kayo ng driver? Opo. Nung ano po kasi, yung kinumagahan, kasi may mga nakakita, tinatawag po siya ng barangay dun sa pinangyarihan po ng aksidente. Opo. Yung una po, nagdi-deny po siya kasi daw po, wala daw naman pong gas-gas yung tricycle. Sabi nga po daw, tatay, ng mga paano naman daw po magagasgas? Yung kita mismo, yung tinamaan, hindi po yung motor ko. So, tinatanggi niyan ngayon, sir, na Opo. naka-aksidente siya. Opo, kasi daw po, at ang pag-uwi pa nga daw po, kumain pa nga daw po siya eh. Opo. Before, nung nakalabas na po ba kayo sa ospital, ito ba'y na-report nyo agad sa barangay o sa PNP? Sa barangay po. Kamusta Naka-blatter yung naman naging po action siya. ng barangay, sir? Opo. Kamusta? Dito sa, Opo, kamusta yung naging action ng barangay? Ito ba'y napatawag? tinatawag po, yun nga po yung, kasi nung time po yun, nasa hospital po ko, yung papa ko lang po yung lagi ma-attend. Yung una po, nagkaharap-harap sila. Pangalawa, nung pangatlo po, hindi po siya pumunta. Nung pumunta po ako nung isang lunes po, Opo. pumunta po ako sa sekretary doon sa barangay Itaran. Sabi daw po, kaya daw di pumunta kasi wala pa daw ang pera na pabibigay. Opo. Kamusta? Kaya sabi ko po, Opo. sabi daw, tatawag na lang daw po ulit sa akin. Isang linggo na po nang nakalipas. Kaya yung kahapon po, sa Lunes, yung pagtawag po ni ma'am, yun na po yung saktong pupunta na sana ako ng Itaran para kumuha nung para maibaba na po yung sa pulis. Opo. So, ibig sabihin, sir, hindi po ito reported, itong aksidente dun sa PNP? Ang hindi pa po. Kasi yung po sana namin sir, na sana kung makayang ayusin sana dito sa barangay na lang, hindi na umabot sa pulis. Kaya lang po, hindi po naki-reoperate yung nakabangga sa amin. Kaya humingi na po na kami ng tulong para mabilis pong ma-actionan. So, yun yung naisip mo, sir, na wag nang ipaabot sa pulis, kundi kung sa barangay, kung magkaareglo kayo, ay doon na lang. Opo. Pero ngayon Kaya ang po, lumalabas... Yun mo. Opo, tas ngayon, sir, ang lumalabas ay parang wala na pong connection po kayo or contact po dito sa nakabangga po sa inyo. Yung po, hindi siya umaatin po ng yung yan po, lagi siyang Dadahilan. lagi siyang, yung dahilan niya laging wala siyang pera. Tapos pag nung dati, pinupuntahan sa bahay nila, minsan wala doon. Opo, nung una nyo, sir, na patawag po sa barangay, yung sabi nyong tatay mo yung nag-attend, kamusta yung napag-usapan doon, sir? Yung una po, yun ang pinagkasunduan nila, hati po sa gastusin po. Opo. So, pumayag naman ito, sir, na driver. Siya mismo po yung na hati na lang po daw sa gastusin. Opo. Nung araw ba, sir, na nag-usap sila sa barangay, ito ba may inabot na pera? Wala pa po. So hanggang ngayon, sir, ay wala pa sa inyong naiabot na pera po itong driver? Nung po, ang pangalawang po siguro yun, may binigay naman po siya na 1.5. So 1,500, yun na yung last, sir. 1,500, yun ang pinakalas na binigay niya. Opo, first tsaka last po. So ano naman yung naibili nyo, sir, dito sa 1,500? Kung Po yun, sir, pang gastos namin sa hospital eh. Yung pagkain namin, yung kailangan pampers, yung Apo. wipes po,
yung mga kailangan po ng asawa ko. Opo. At hindi na po ito nasundan, sir. Itong 1,500 ay hindi na nasundan na mabigyan po Wala na. kayo ng... Nasa magkano sana, sir, yung dapat na maibigay niya kada buwan ba or kada linggo? Yung usapan po kasi sir, yung yung hati sa gastusin, siguro hinihintay niya makalabas na kami kung magkano yung bill. Ngayon po, nakalabas na po kami, mahigit isang buwan na, yung hinihintay na sana namin na pag-abot man lang na kahit pandayap, kasi ako nga hindi ako makapagtrabaho kasi hindi pwedeng walang kasama yung asawa ko sa anak ko na buti kung malalaki na po sana yung malaki na sana yung pangalan namin. Opo, Wala po mauutosan. Opo, nakailang patawag na po kayo sa barangay na hindi po ito nag-appear, itong driver po, sir? Yung last po, pangatlo po. Pero yung una at pangalawa, sir, nag-appear po ito. Opo, nag-attend naman po siya. Yung pangatlo na po, hindi Yung- na po siya nag-attend. Opo, ano yung rason daw, sir, kung bakit hindi po ito nakapag-attend ng pag-usap niyo po sa barangay? Wala pa daw po siya pera eh. Opo, Yung sabi ko nga, halos araw-araw pag nakakasalubong sa sa namamasada eh. Kasi nagka-tricycle pa po siya eh. opo. Pero yung pamilya niya, sir, nakakausap niya po ba? Hindi po. Wala po. Opo. At ngayon, sir, dahil sa lumapit po kayo sa aming program, ano yung pinaka gusto nyong mangyari, sir? Gusto ko pong mangyari, sir, yung maibalik na ang kahit kalahati na lang po nung sa STS po. Kasi po, sir, tinutangan din po kasi namin yun eh. Nahirapan na din po kasi ako kasi hindi rin ako makapagtrabaho eh. Opo. Ngayon po, kahapon nga pagtawag ni ma'am, naghahanap po kami ng nyug eh. Binenta namin eh. Opo. Kasi talagang sa construction po, di ba po pag maulan, walang trabaho. Hindi naman laging may construction po eh. Opo. Saka hindi po ako makapag-steady sa trabaho kasi nga dahil po nga doon sa asawa anak ko na naalagaan ko. So wala pong mag-asikaso. Opo. Mas lalong-lalo po yung maliit namin mas lalo po siya pag nagdudumi. Minsan Opo. po pag wala ako, nadudumi na lang po siya sa short. Opo. At, sir, meron pa po ba kayong balance sa ospital? Yun nga po yung binalik-balikan ko po doon sa BMC po nung nakaraan po na nung June 27 po. Basta naka-5 trip po ako doon. Opo. Yun po nilakad ko kasi sa MAF po. Opo. Sige, sir. Opo. Sa akin. Kumbaga dahil sa aksidenteng ito ay malaking perwisyo po sa inyo, especially sa trabaho niyo po, sir. Opo. Opo, at ang gusto... Yung dapat sana po nag-aaral na yung anak ko eh. Kaya lang hindi kumupo na po. Yung pinaral kasi iniiwasan ko po mabuli yung anak ko kasi yung lakad niya po. Iikaka po kasi siya eh. Opo. Yun nga po yung asawa ko nga po. Opo. Laging umiiyak kasi dapat sana nag-aral ka naasikaso niyo yung anak. Opo. Sige po, sir. Standby ka lang makakausap natin sa kabilang linya si Kapitan Noli Barquez ng Barangay Itaran, Pulangi, Albay. Magandang hapon, Kap. Okay, magandang hapon, sir. Opo, ito po bang aksidente ay nakarating po ba itong reklamo sa inyong barangay? Actually, sir, yung aksidente na hindi po yan dito sa Barangay Itaran. Diyan po yan sa Barangay Sipres. So ngayon, ang respondent is taga Barangay Itaran. Of course, dito po sila mag-mediate ng problemang yan. Opo. So ngayon, actually, galing lang po ako ngayon sa bahay ni Mr. Reporsado, Jason Reporsado. Apo. Para po kausapin ko siya kasi kahapon po nakausap ko yung anak. Ang kailangan lang naman nila tumulong sa financial assistance yung si Jason Reporsado. Opo. So ngayon, ang nakausap ko po yung anak ni Mr. Sanyado, ang sabi po, ang bill nila is more than 400,000. Opo. So ngayon, ang kailangan po ng pamilya Sanyado is maghati sila sa bill. Opo. Yun po yung nakarating po ito sa barangay sa Barangay Itaran, dito po sa jurisdiction ko. Opo. So, minigit po namin yan, nag-usap-usap po kami.
nagkaroon po kami ng minutes of mediation regarding po sa case na yan, agree naman po ito si Mr. Jason na magbabayad. Pero hindi natin alam kung kailan. Yun lang po ang problema dyan. Opo. So ito po si Mr. Sanyado na alam ko po yung side niya na isang mahirap din na tao yan. Hindi naman po siya talagang sabi nga sufisyente yung kinikita. Ngayon, talagang obligado po si Mr. Reporsado na tumulong sa pagpapagamot nung na-aksidente niya. Opo. So ngayon sir, sa aking side lang, hindi po kami nagpapabaya sa problemang yan. Kasi bilang punong barangay, kung ano man po ang lumalapit sa akin na mga ganyan, talagang ina-actionan ko yan. Actually, ngayon kagagaling lang ako doon. Ngayon, maulan dito po sa Barangay Itaran. Apo. Pinuntahan ko po siya para lang kausapin. Pero wala po doon. Ang nakausap po yung nanay. Ang sabi ko, asukasuhin ninyo yan. Huwag kayo magsisi. Baka mamaya, kung anong mangyayari, baka makulong yung anak ninyo. Kaya Apo. asukasuhin ninyo, kahit kaunting maitulong, hindi man natin maibigay lahat-lahat yung hinihingi ng complainant, at least gumagalaw tayo kung paano natin mapupunuan yung pangailangan. Opo. Matanong ko lang po, Kap, ito po bang nakabangga ay pamilyado na po ba at merong ng mga anak? Actually sir, meron na po yan, pamilyado na po yan. Ang isa po ako sa mga witness nung naging kinasal yan. Siguro sir, mga 7 years ago nang kinasal yan. May mga anak na po siya. Opo. Nung nakausap niyo po ito, Kap, na nakabangga, ano daw yung naging rason niya kung bakit tinakbuhan niya po itong aksidente? Actually sir, hindi ko po masasagot niya na tinakbuhan niya kasi yung spot report po nandan po yan sa Barangay Cypress. Hindi po dito sa akin. Opo. At ngayon, Kap, sa papanggitan niyo po ba ay maaari po ba kami nga makipag-usap na magkaroon ng pag-uusap muli itong nabangga at nakabangga po, sir, para malaman natin kung kailan po na magbibigay talaga itong nakabangga po, sir? Ito sir, inintay ko lang po ang complainant na lumapit ulit sa akin para po sa ngayon po, kung kasama kayo, mas maganda na mayroon po witness na taga-media na ganyan. Opo. Sige po, sir. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong barangay para sa mga susunod na proseso patungkol po dito sa insidente po. Welcome po kayo sa Barangay Itaran, sir. Welcome po kayo. Apo. Pero sir, dapat po before, one day before, dapat ma-inform ninyo ako kasi marami rin akong trabaho. Minsan nagsiseminar ako, nakipag-meeting, baka ako dyan sa Barangay Hall. Apo. At kanina, nakipag-meeting po ako sa Pumileg. Kadarating ko lang po kanina. Apo. Dahil po dyan, Apo, kopya po yan, Kap. Makikipag-ugnayan kami ahead of time para naman maging maayos po itong pag-usap nilang dalawa. Ano po, Kap? Yes sir. Ako kasi, kung ako lang tatanungin sir, napapagod na rin ako sa sitwasyon na yan. Kasi mas maganda talaga, masettle na natin yan para, alam mo, sakit ng ulo din yan, di ba? Pag may mga ganyan Tama po, problema Kap. na hindi nasisettle. Apo, para hindi na umabot po, Kap, sa pagkakaso po nitong pamilyang na disgrasya po, Kap. I mean, so sorry sir, hindi ko masyado kasi medyo Opo, malabo yung ano po. Opo, tama po yan, Kap, na sinabi nyo, para hindi na umabot na magsampa pa ng kaso itong pamilya po na disgrasya. Yes, dapat talaga, ganito pa lang aksyonan natin yan. Kasi ang sinabi ko nga doon sa pamilya, huwag na tayo magsisi kung nandiyan na. Mahirap nang bunutin ang kaso pag nandiyan na. Kaya habang hindi pa nakakasampa ng kaso, ayusin natin kung ano man yung maibibigay mo, ibigay mo na. Kahit hindi man full, okay lang. Apo. At least magbibigay siya. Apo, tama po, Kap. Dahil po dyan, maraming salamat po, Kap Noli Barquez ng Barangay Itaran, Pulangi, Albay. Thank you sir, Okay, bye. Apo, yan mga ka-aksyon para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Joseph Rosadinho, ang traffic investigator ng Pulangi Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Magandang hapon po, sir, sa lahat ng viewers or tagapagpakinig ng inyong programa. Sa iyo, sir, magandang hapon din po. Opo, ito po bang insidente ay naipaabot na po sa inyong istasyon po, sir? Nagsagawa pa ako ng backtracking at binarify ko din yung aming police blotter. Wala pong nakarating sa amin na report
Bali, napag-alaman ko na lang na ito palang insidente ay dinulog nila sa police office, dinulog nila sa barangay ayon Apo. sa kanilang napagkasunduan, sir. Opo, dahil po sa pangyari, sir, ano po ang maaring karapin na kaso in case po na magsampa po itong pamilyang nadisgrasya po at tinakbuhan nitong nakabangga po, sir? Kung pinakbuhan po, sir, yun naman po ay tinatawag na may aggravating circumstances. Kung ano man po ang tinamong pinsala, doon tayo magbabase sa medico-legal na i-issue ng ospital sa kanilang mga tinamong pinsala. Sa ngayon po, pwede natin silang sampa ng reckless imprudence resulting in physical injuries kung may mga depende sa pinsala ng tinamo at kung may mga nasira yung sasakyan, isabay natin yung damage to property. Opo, ulitin ko lang, pwedeng masampan po itong nakabangga ng reckless and prudent resulting to multiple physical injury and damage to property. Opo, ano po ang kailangan na dokumento upang makapagsampa po ng kaso? Actually, sir, dapat itong incident ito ay diretso na ito sa amin sa nasa police station dahil ang vehicular accident ay hindi po yan covered ng katarungang pambarangay. So dahil dinulog nila yan sa barangay at may na sila doon, napag-usapan na, pwede natin kung wala talagang hindi sila nagkasundo, pwede na ang barangay after ng proseso, pwede na siguro mag-issue ng certification to file action ng barangay at i-attach doon yung minutes ng pinag-uusapan dahil magagamit natin yun na ebidensya at doon naman po sa mga magreklamo, nagawa tayo ng request para ma-issuean tayo ng medical legal certificate ng hospital kung saan sila nilapatan ng SUNAS. Yung motorsiklo naman kung may sira, titingnan natin, papatingnan natin sa authorized na motorcycle repair shop kung magkano po ba yung cost of damages doon sa motorsiklo. Kailangan din natin yun sa pagsampa ng kaso. Ngayon, doon naman po sa mga witness, baka pwede tayong humingi ng tulong na magipagtulungan upang magbigay ng kanilang salaysay sa pangyayari. Opo. Yan lang po, sir. So malaking tulong po ito in case po na maraming witness na dito sa pagsampa ng kaso. Oh, yes sir. Opo. Apo. Kasi kung wala po, kasi matagal na po May 1 So mahirapan na tayo mag-locate. Baka yung complainant mismo mayroon siyang alam na makakapagturo, may turo niya kung sino yung nandoon sa pangyayari. Madali na sana naman natin makunan ng salaysay. Apo. Last na lang siguro, sir, as general, ano po yung panawagan natin sa mga motorista upang makaiwas po sa mga ganitong aksidente? Sa katulad ng pinapayo ng ating himpilan na maging maingat sa pagmamaneho, tingnan natin ang ating mga sarili, mga sasakyan, kung fit ba tayong gumamit ng kalsada at maging mahinahon, abaan natin ang pasensya kapag gumagamit ng kalsada, lalo na kapag mahaba ang trapiko, lalo na dito sa Marika Highway, masyadong maraming inaayos ng sakyan. So talagang mahaba ang traffic dyan. So sana maging mahinahon at dagdagan natin ang ating pasensya. Apo. Dahil po dyan, maraming salamat po. Yan po si Police Master Sergeant Joseph Rasadinho, ang traffic investigator ng Pulangi Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din po sa inyo and God bless. Apo. Yan, balikan natin si Joven, Sir Joven? Sir. Apo. Sa ngayon, sir, tatanungin po kita, ano po yung plano ninyo? Yun nga po, sir. Kahit po, gusto ko na po sanang talagang matapos na ito kasi tama yung sinabi ni Kap na nakakapagod po talaga, pabalik-balik, na hindi malapang, hindi alam kung kailan talaga yung kasi yung sana sabi ko nga, dapat gusto kong isipin na lang yung asawa at anak ko
Apo. Ayoko na makadagdag sa yung kay Jason kasi nakaka-stress po sa totoo lang po. Opo. Pero, Hindi na po ako makatulog ng maayos tsaka po makakain. opo, Kaka-stress po. paano, Joven, kung hindi sumang-ayon ito or makipag-ayos itong nakabangga at ayaw magbigay ng asistensya po sa inyo? Ikaw po ba ay tuloy na magsampa ng kaso laban po dito? Opo. Opo, kung meron kang mensahe, Joven, dito sa nakabangga, ano yon? Hintay ko po kay Jason, sana tapusin na natin to. Hindi na yung balik-balik tayo. Huwag nang umabot sa magkaso kasi lahat tayo naperwisyo eh. Hindi lang ikaw. Mas naperwisyo ako. Pati trabaho ko, pati yung naging PW yung anak ko tsaka yung asawa ko. Sana, cooperate ka na. Yun lang po. Opo. Yan, Joven, aalalay po kami ang aming team upang sa mga susunod na proseso at kung in case na magsampa po kayo ng kaso laban dito sa nakabangga ay tutulong po kami. Maraming salamat po, sir. Yan mga kaaksyon, siguro paalala na lang po sa ating mga motorista, mag-triple ingat sa pagmamaneho, especially ngayon na pabago-bago po ang panahon, madulas, at ugaliin po ng pagsuot ng mga safety gears katulad ng mga helmet, at ugaliin po magdala ng lisensya, at iwasan po ang pagmamaneho na nasa impluensya po ng alak para makaiwas po tayo sa mga ganitong aksidente. Yan, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, 7 taong gulang na bata mula sa Rapu-Rapu, Albay, may butas ang puso at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang ating Ora mismong pag-aksyon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan
asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa Rapu-Rapu Albay. Isang ina ang humingi ng tulong para sa kanyang 7 taong gulang na anak na si Vinmar Dagsil na may butas sa puso. Inaing ni Maricel Dagsil. Madalas na umanong mapagod ang kanyang anak at matagal na umano'y hindi napapatingnan ang kanyang anak sa doktor. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Maricel Dagsil, taga Mangkaw, Rapu-Rapu Albay, 45 years old. At ito naman po yung aking anak na si Vinmar. Hinihingi ko po sana na matulungan niyo po ako. Ma-operaran po ang kanyang puso dahil po wala po kaming perang pangpagamot sa kanya. Gusto ko pong ma-operaran si Vinmar dahil po gusto ko madugtungan ko po ang kanyang buhay dahil gusto ko po siyang hindi siya mawala sa akin. Gusto ko po sanang matulungan niyo po ako, mapagamot po ang aking anak dahil gusto ko po siyang gumaling, na mabigyan pa po siya ng mahabang buhay. Kaya hinihingi ko po sa inyo na sana po matulungan ninyo po ako. At ngayon, makakausap natin si Nanay Maricel. Magandang hapon, Nanay Maricel. Magandang hapon po. Hello, Nanay. Hello po. Hello po. Opo, Magandang ayan. hapon po. Opo, kamusta ka na, Nanay Maricel at si Vinmar? Okay naman po. Opo, so paano nyo nalaman na meron palang sakit sa puso itong si Vinmar?
Subali po, sir, nung malit po siya yung 3 months, na-confine po siya sa BR. Opo. Tapos po, sumailalim po siya sa Todo Eco. Doon po nalaman na mayroon daw pong butas ang kanyang puso. Nasa anong taon po ito, ma'am? Sa 3 months po siya bago nalaman na mayroon pong butas ang kanyang puso. So ilang Kasi taon po, so ilang taon na ngayon si Vinmar? 7 po. So halos 6 years na po, ma'am, na hindi niyo na po napapatingnan po ito sa doktor, itong si Vinmar. Opo. Opo. Ma'am, maaari ba kayong lumayo muna dyan sa parting may manok? Kasi medyo maingay po, hindi po tayo magkakaintindihan, ano? Sige po. Ayan. Akin na po. Opo. So, 6 years po, ma'am, nang hindi nyo na po ito napapatingnan sa doktor itong si Vinmar. Opo. Bakit po, ma'am? Ano po yung naging rason, ma'am? Tapos po siya sa pera kasi po papunta pa lang po doon. Marami na pong gastusin. Wala pong Opo. sapat na pera. Ngayon ba, ma'am, si Vinmar ay nag-aral na po ba? Opo. Anong grade na po siya, ma'am? Grade 2 po. Grade 2. Opo. Ano yung mga kadalasan, ma'am, na epekto po ng sakit niya? Madalas po siya, sir, sipunin, tsaka madaling mapagod. Sipon tsaka ubo po. Tsaka madali po siyang mapagod. Opo. Pangilan po ito sa magkakapatid si Vinmar? Pang-siyam po. Pang-siyam? Opo. So ilan po sila magkakapatid, ma'am? 10. 10? Opo. Medyo malamig ba dyan, ma'am, sa Rapu-Rapu? Yes po. Yan. Mahangin po tsaka malamig. Opo. Ano po yung trabaho ni mister? Ano po, mangingisda po. Ikaw, nanay, Maricel, ano po yung trabaho nyo? Minsan po, naglalako ng mga gulay. Minsan po, sa bahay lang. Opo. Ngayon po ba, ma'am, ay meron pong iniinom na gamot or maintenance po itong si Vinmar? Sa ngayon po, wala na po siyang maintenance kasi nga po, di na po kami pupunta ng BR, di na po siya napapalo up. Tsaka rin po, minsan po walang pambili ng gamot. Opo. Pero kamusta na si Vinmar, ma'am, na ngayon na hindi na po siya nakakainom ng gamot regular? Okay naman po. So, minsan lang ay sinasabi nyo ay napapagod na po ito. Kumbaga, mabilis na po itong mapagod si Vinmar. Oh, yes po. Opo, sa magkakapatid ba, ma'am, siya lang po ang merong sakit sa puso? Opo, siya lang po. Pero sa pamilya po ninyo, ma'am, sa history po ng pamilya nyo at sa pamilya din ng mister mo, meron ba silang ganitong uri ng sakit? Yung pong yung anak po ng pinsan niya, dati po, meron din po nagkasakit na sa puso, meron din pong butas. Pero po, nung naoperaran na po siya nung 9 years old. Natulungan po siya nung yun sa, ano ba yun? Ano ito, bro? Sa natabang sa iya? Sa sponsor po, na-sponsor po siya dati. Opo. Nung una po ninyong napatingnan po itong si Vinmar sa doktor, gaano po ito kalaki, itong butas po sa puso niya? Malaki daw po, sabi sa, doon po sa Todo Eco, malaki daw po sabi yung doktor niya po. Opo, pero anong advice po ng doktor nung nalaman na medyo malaki po itong butas sa puso ni Vinmar? Kailangan daw po talaga siya maoperaran. Opo, mga ilang taon po ito dapat maoperan po itong si Vinmar? Dapat po sana, dapat po sana nung 1 taon lang po siya. Kaso lang po, yung katawan niya po nagmalnores. Maliit Opo. po, di daw po kaya. At simula nun, ma'am, ay hindi nyo na po ito napatingnan si Vinmar? Hindi na po. Opo, dati po, ma'am, ay libre lang po ba yung nakukuha nyong gamot sa ospital? Pag na-confine po siya, na po yun sa PhilHealth, naka-charge po yung gamot. Opo. Pero po, pag meron pong reseta, ako po yung bumibili. Nasa magkano po itong gamot po ni Vinmar, ma'am? Yung maintenance po, 1,000 po yung isang bote. Bali po, 3 po yun na 3 gamot ang iniinom niya. Opo. Pero sa ngayon po, hindi na siya umiinom.
Hanggang kailan lang po umaabot po itong mga gamot niya, ma'am? Mga 1 month po. 1 month. So, ibig sabihin, ma'am, nasa 1,000 plus po itong gamot na iniinom po ni Vinmar. Yung isang klase lang po yung gamot, yung 1,000. Yung iba po, medyo mahal din kasi po 3 klase pong iniinom niya. Opo. So, kung i-estimate natin, ma'am, nasa magkano yung nagagastos po natin sa kada buwan? Mga 4,000 po, sir. 4,000 pesos. Opo. So, magkano naman po yung kinikita nyo sa araw-araw? Mag-asawa? Minsan wala. Opo. Kung meron lang pong huling isda. Opo. Minsan po kung meron huling isda, mayroon. Pag wala po. Meron ka na bang anak na nakakatuwang nyo po, ma'am, sa pang-araw-araw nyo pong pangangailangan? Yung anak ko pong isa, nagtatrabaho po sa construction. Opo. Sumasapat naman po, ma'am, yung kinikita niya at kinikita ng mister mo sa pang-araw-araw nyo po, ma'am? Hindi po, sir. Pinagkakasya na lang po. Opo. Minsan, nagpapadala naman yung anak ko. Isang linggo po, 1,500. Opo. Yung nagtatrabaho po sa construction. Opo. Pero ngayon ay patuloy pa rin sa pag-aaral po itong si Vinmar. Opo. Opo. At lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung kailangan nyo po, ma'am? Ang pinakailangan ko po talaga, sir, yung gusto ko po mapagamot yung anak ko, mapa-operan po siya, para po gumaling na po siya. Opo. Siguro dahil sa matagal na nyo na pong hindi po napatingnan sa doktor itong si Vinmar, ay siguro advice na patingnan muna natin ito or ipa-check up po ito si Vinmar kung advisable po na ipa-opera po itong si Vinmar. Opo. Opo. Sige, ma'am. Standby ka lang para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal. Makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes, so good afternoon, sir, and good afternoon kay ma'am. Opo. Ma'am, ano po yung maaaring asahan na tulong nila Nanay Maricel mula sa Ako Bicol Party List? Sir, matanong ko lang sa saan po sila nanay? Taga Rapu-Rapu, Albay po, ma'am. Okay, kasi since matagal na po yung last check-up ng bata, Apo. pwedeng pakuha po sila ng referral sa RLSU, Rapo-Rapo, para madala sa BRSMT. Matingnan ng doktor natin sa puso, sa cardio. Pedya ba siya, sir? Pedya? Opo, ma'am. Okay, ang alam ko lang po kasi ang pedya doctor natin is only one sa cardio, si Dr. Ributok. So, pwede po yung pasyente, yung bantay muna, papuntayin natin sa RHU, pakunin na natin ang referral. And then, dalhin po sa BRSMC yung referral, alamin natin kung kailan ang check-up ni Dr. Ributok. Kasi since po si Dr. Ributok po ay nag-iisa lang na cardio doctor sa mga bata, medyo mahirap po schedule sa kanya. Apo. Kaya kailangan natin ng referral talaga sa RHU. Kung talaga kailangan ng operahan yung baby, libre naman po ang operasyon sa atin sa BRSMC. Sasagutin po na ako, Bicol Party List, lahat ng gastusin. Ayun. Ayan po. Ma'am, ang kinakailangan lang ni Nanay Maricel ay magkaroon ng certificate po mula sa Rural Health Unit ng Rapu-Rapu. Referral po, referral. Referral. From RHU to BRSMC. Yes po, sir. Apo. So, ibig sabihin, ma'am, in case po na pag lumabas po yung resulta, kung ano man yung magiging resulta po ng check-up po ni Vinmar, kung in case po na idadan po ito sa operation, ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Yes po, sir. Huwag po siya mag-alala si nanay dahil nandiyan naman po ang Ako Bicol Party List. Nasa BRSMC lang tayo. Meron tayong sariling opisina, sariling table. Sasagutin po natin lahat ng bayarin. Sisituit po natin na bibigyan natin ng assurance si nanay na masisiro balance yung kanilang kailangan bayarin sa ospital. Opo. At yung mga gamot po na kailangan ibigay sa bata na available din naman po sa atin sa BRSMC Pharmacy, bibigay po natin ng libre. Ayun. Kung meron kang mensahe, ma'am, kina Nanay Maricel at Vinmar, ano po yun, ma'am? Nanay, huwag po tayo magtatabiling magpa-check up sa doktor, ha? Libre po ang check up, wala po tayong babayaran. Mga laboratory test, wala pong babayaran. Sasagutin po yan ako Bicol Sumait. Ang kailangan
kailangan lang po natin gawin is dalhin ang bata sa ospital. Huwag na po natin patagalin para mahirapan pa yung bata. Opo. At least ngayon, ma'am, nalaman na ni Nanay Maricel na libre po ang pagpapacheck up po sa tulong po ng Ako Bicol Party List. Yes po, kailangan lang po sila magpa-assess sa social worker. Kasi yung mga social worker po tayo na bihasa po sila sa pag-analyze, pag-assess ng mga patients if they are qualified to MBB. Opo. Opo. Sige, Nanay Maricel, balikan ko lang si Nanay Maricel, ano? Nanay Maricel, narinig niyo po si Ma'am LV? Hello, Nanay Maricel? Hello po, sir. Opo, narinig niyo si Ma'am LV. Sagot na yung check-up po ng anak nyo at in case po na meron pong available na gamot po sa ospital ay sasagutin din po ng Ako Bicol Party List. At in case po na advice po ng doktor na idaan po sa operation po itong si anak nyo, ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List at isusure po na zero billing po kayo. Ano ma'am? Ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Ang mensahe ko po, sir, maraming salamat po kung sana po matulungan niyo po ang aking anak. Sana po maging normal po ang kanyang kalagayan. Para po hindi na po ako mag-alala na baka po atakin po siya sa madaling panahon. Opo. Kaya po sana po matulungan din po si Opo. Mapa-opera ba? Opo. Ayan po ma'am, dahil sa Ako Bicol Party List ay masasagot na itong nais mo na magamot po itong si anak nyo. Okay, Nay, handa ka na ba sa mga susunod na proseso? Yes po. Opo. Tatagan nyo na lang po yung loob nyo at kailangan lang yung sinabi ni Ma'am LV na referral from dyan po sa RHU ng Rapu-Rapu para tuluyan na po itong magamot po itong si anak nyo. Opo. Opo. At before dyan, gusto ko lang magpasalamat kay Ma'am LV Sedeño. Maraming salamat po, Ma'am. Yes po, thank you so much. Asahan po natin na Ako Bicol Party List sa tulong ni Council D and the Company of Webin. Lagi po nakaantabay para sa pagtulong sa atin. Opo. Thank you so much and good day. Opo. Maraming salamat muli, Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ayan, Ma'am Maricel. Po. Apo, kung meron ka din na mensahe sa anak nyo, ano yon? Ang mensahe ko po sa anak ko, sir, sana po gumaling na po siyang tuluyan sa tulong po ninyo sa Ako Bicol. Apo. Sa lalo pong madaling panahon. Apo. Nung nakakausap nyo po itong yung anak nyo, ma'am, ano daw yung pangarap niyang maging pagkatapos ng pag-aaral niya po, ma'am? Pulis daw po, sir. Bakit daw, ma'am, pulis yung nais niyang maging? Para lang makatulong na po siya sa maraming pong problema dito sa atin, lalo-lalo na po yung marami pong nag-ano po ng mga masamang gamot. Opo. Para maubos na yung mga drug pusher, yung mga gumagamit ng illegal na droga. Tama po, ma'am. Dahil po dyan, asahan nyo po, ma'am, na meron po kaming team na susubaybay at aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sir. Apo. At maraming salamat din, Nanay Maricel, sa inyong tiwala na ibinigay sa aming program. Opo, sir. Thank you din po. Ayan. Sige, Nanay, yan po ang Ako Bicol Party List. Handa pong tumulong sa mga kagaya nyo na nangangailangan ng medical na asistensya. Thank you po. Yan. Yan mga ka-aksyon, ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon.